Lima yung nakuha ko. Sobrang dami. Don't worry, share ko sila sa inyo. So, wait lang. Antay-antay lang. Eto guys. Hey guys! Welcome back to my channel again. Today, as you can see in the title down below, this is a Shopee haul. And sobrang tagal ko na hindi ate nag-haul sa channel ko. And the last time that I did a Shopee haul was last year pa ng October. Yun yung haul ko. Natatandaan ko yung may mga brushes na naman ako na finiture. And today, meron na naman siguro sa thumbnail or sa title ilalagay ko na may mas murang brush na naman akong nahanap. At kung napaklik kayo dahil sa mga brushes na yon, mag-antay-antay lang kayo guys. I-share ko sa inyo kung magkano yung mga brush na yon na sobrang mura. And by the way, if you are not yet a part of this family, I encourage you to click the subscribe button down below. And i-click nyo na rin yung maliit na bell button para ma-notify kayo every time that I upload a video here on this channel. If you don't know what is a Shopee guys, it is an application sa Android and iOS. And meron din silang online na website, ganun, na for online shopping shop for sellers and buyers. You can share your products there, pwede kayong magbenta, and pwede rin tayong bumili doon. And ang kagandahan sa Shopee, meron silang free shipping or 50% off sa shipping. If you reach 250 pesos, meron sila na half of the shipping fee, which is, papakita naman doon kung ano yung location mo, na ipapakita na nila doon kung magkano ba yung babayaran mo if 250 yung na-reach mo, or kapag hindi mo na-reach yung 250 or yung free shipping na promo nila. And meron din silang cash on delivery, Dragon Pay, or you can pay sa mga over-the-counter or bayad center guys. They have a lot of methods on how to pay their products. So if you're interested, ito na yung mga products talaga. So let us start with the most interesting product na nakuha ko. Ito, hand towels siya, guys. This is the bunny. Medyo nagkamali lang ako sa color. Akala ko kasi lighter yung napindot ko, but it's still okay. Sana pink na lang, no? Kasi favorite ni Bebe yung bunny. So, ito siya. And meron din akong bow na stripes. Ayan. Ang sobrang lambot ng, ano nyo, guys, ng tela niya. Yung parang, feeling ko nga pwede ko ata itong gawing pangmunas sa face ko kasi sobrang lambot niya. Alam niyo yung parang mga kumot na pang malamig, ganun. Sobrang fluffy ang lambot. Walang ka-harsh-harsh na nararamdaman. Moving on to these two bags here. These are what we call yung mga gadget organizer siya. I got pink for myself and navy blue para kay mama ko. And papakita ko kung paano yung loob niya. Ayan siya. Meron siyang ganyan, garter para i-hold niya yung mga gadgets and mga wires. And meron din siyang, dito sa kabilang side, meron siyang zip para dun sa mga memory cards, USB cards, ganyan. USB cards? USB. Maganda pa dito, parang foam tong cover niya. So, kahit mabagsak, yung accidentally mabagsak yung mga gadgets mo, safe pa rin siya kasi para siyang may foam. So, gusto ko to kasi nadadala siya sa bag at mas organized yung loob ng bag ko para sa mga gadgets and sa mga chargers. I got a new thing here. Ito yung passport holder, boarding pass holder, whatever you can call this one. Ito siya guys, meron nung binigay si Sis Tressie sa akin dati na ganito, which is yung sky blue yung color niya. And before umalis pa si Mac, naghahanap na ako ng ganito and we don't have the time kasi to order pa online kasi biglaan lang siya. And during kasi sa previous na experience ko sa Shopee, sobrang tagal, almost 2 weeks yung inantay ko for my products to arrive. Pero sa online, sa shop na to, dun sa Shopee, kasi di ba nga sa Shopee may iba-ibang seller. So, yung seller na napagkuhanan ko ng lahat ng to, the service was so fast. Parang wala pang 1 week dumating na yung product. So, ito, bumili ako ng isa pang ganito para kay Mac. So, kaya navy blue yung color niya. Ang major talaga guys na dapat bibilhin ko lang, which is yun lang ang intention ko na bilhin, is this power bank na 10,500, I think, yeah, 10,500 na mAh siya. Ito siya guys. I think this is a knockoff kasi tiningnan ko sa website talaga or parang mga reviews ng ito, yun, hindi siya same, pero I have tried to charge na, and kasi yung phone ko is only 2,700 mAh. So, kung susumahin mo siya, makakapag-charge ako ng 3 times sa power bank na to.
And I got already 3 times and meron pa siyang karga. Medyo matagal nga lang siya guys na i-charge kasi yung charging out input ano niya, parang yung ganyan sa may parang mga Android phones din siya. And I got 2 of this, isa para kay mama ko, then isa para sa akin. Yun, nag-charge na yung kay mama ko. So, let us proceed sa mga medyo pampaganda. Ayan. Let us start with this thing. Ayan, natanggal na yung may pailaw sa mukha ko. Ito siya guys, this is a mirror na Hello Kitty siya. Parang 120 pesos lang to and ganyan, ganyan. Ito, bibigay ko siya kay, binili actually to ni mama para kay Baby Kills. Kasi yung account ko yung lahat ng ginamit nila sa mga shopping nila. So, ayun, pink na Hello Kitty. I got 2 Kinoki Cleansing Detox Foot Pads, guys. Ito siya kasi ito pala yung laman. Ito yung box niya. Ginawa nilang ganito para siguro hindi matupi-tupi, para maging flat lang siya. This one is as seen on TV. So, if you want me to say my thoughts about this product, just comment down below kung ano ba ito, para saan ba ito. Kasi binigyan ako dati ni Sis Tressie ng ganito. And ito yung laman niya, guys. Ibibigay ko to kay Mac yung isa and yung isa akin. Kasi nangangailangan tayo ng ganyan. And dahil medyo nagustuhan kong maglagay-lagay na ng ganito, kaya ako bumili ng isang set na ganito. Ano nga ba? Ito siya guys, this is the fake lashes na from Taiwan. Nakikita ko sa mga Divisoria Hall, parang 100 pesos yung isang ganito, which is already 10 pairs. Pero sa pinagbilhan ko guys na online shop, this is only 50 pesos. Sobrang mura niya. And napaka-soft ng kanyang, you know, lashes, ganyan. So, gusto ko siya. And para maidikit yan, syempre, kailangan ko ng pandikit. This is the eyelash adhesive glue. Pero kung ayaw nyong bumili ng online shop, guys, meron ganito sa HBC, kung may malapit na HBC sa inyo. Pero yung nabili ko kasi dati was yung black. Kaya gusto ko ito naman, clear white siya. Nung nag-shopping ako sa Shopee guys, was the birthday celebration nila. Hindi ko alam kung pang ilang years na nila, pero meron yung promo nila na parang week-long promo nila na parang bumagsak lahat ng presyo ng mga products nila. And one of the products na ano yung prices was the Bio Aqua na aloe vera. 92% soothing gel siya. Meron parang 70 pesos lang ata yung bili ko that time. So, check nyo lang guys kung ganun pa rin yung price. And moving on, ay ito naman guys. Diba dati nung haul ko, bumili na ako ng ganito dati. This one is the Blackhead Pore Strip na pantanggal yan dito. Gustong-gusto kasi namin to dati. Kasi kitang-kita mo talaga na ano. Kasi may puti-puti ganun. So, parang satisfying talaga siya. So, bumili ako ng 3. This one is only parang tigpa 5 pesos lang yung isa nito. And magagamit mo na siya 2 beses yung isang ganito. Kung ikaw lang gagamit. And of course guys, ito na sa mga pinaka-aabangan. Isa sa mga pinaka-inaabangan sa video na ito is these things that I got from them. Ang daming mask. Parang hindi ko in-expect na ganito kadami yung nakuha ko. So let's see kung ano ba itong mga nakuha ko. So let us start with this Honey Natural Skincare Mask. Ito siya guys. 5 yung nakuha ko. Sobrang dami. Don't worry, share ko sila sa inyo. So, wait lang. Antay-antay lang. Eto guys, meron akong 5 na ganito. Akala ko 2 lang. Kasi madami pa akong mask dyan. Ang dami pa palang nakuha. And, meron na naman akong mask din dito na this is the Images na red pomegranate. Ayan. Kasi yung shop na pinagbilhan ko guys, meron sila yung nila na isa lang ba yung bibilhin mo, tapos pag 5, parang bawas presyo, ganun. Parang pang wholesale sila. So, sobrang dami yung nakuha ko. Murang-mura lang to guys. 5 na naman. And eto, yung isa sa mga pinaka-exciting na nakuha ko is this Volcano Mud and Milk na 3 steps mask siya. So, i-review ko siya kung okay ba to or kung paano ba siya gamitin. Try natin siya. Mia tries. Haha. Parang ganun. Pero, yeah. Basta gagawin ko ng video guys. Antay-antay lang. Ng konti na lang. And, ito yung pinaka-last na nakuha ko na face mask. This is the egg face mask. Sobrang cute niya. Look at that. Hi! Diba? Sobrang cute niya. Pero, ito yung pinaka-mahal ata sa mga mask na nakuha ko. Pero, mura pa rin siya compared siya sa ibang online shop. And start na tayo sa mga brushes. This one is a knockoff of Anastasia Beverly Hills na yung pangkilay. Ito guys.
Kasi kailangan ko ng brush para sa kilay ko and nawawala na kasi yung brush ko para sa, brows. Kaya yan, bumili ako ng ganyan. And meron ding binili si mama ko na this is obviously knock-off of Naked. Kasi Naked 5, wala namang Naked 5 na ng Urban Decay. Pero ang kagandahan lang kasi nito, meron siyang ganito. And yung sizes ng mga brushes, wait lang. This is good for travel kasi yun yung purpose ni mama ko kaya siya bumili ng ganito. Na mahirap siyang buksan. This is how it looks like sa loob. Ayan. And meron tayong ilang brushes ba to? Meron tayong brush na ganito, pa-flat pero ma-fluffy naman siya, ganyan. Meron din tayong parang foundation brush siya na yung flat na foundation brush. And meron din tayong mga pang lashes. Ayan, meron tayong this is the typical na foam applicator ng lashes, shadows. Ay, shadow. Ayan, guys. 2, 4, 5. So, okay na din. 95 pesos lang to kasi kailangan niya daw ng brush na pang travel niya. Yung mas maliliit lang para kahit sa bag niya, kasyang-kasya. And okay naman. Sobrang soft naman ng kanyang mga bristles. And eto na guys, ito na yung pinaka-exciting part ng ating haul for today. Alam ko itong inaabangan nyo kasi sobrang mura nang nabili ko na to guys. This is the 10 pieces unbranded Kabuki brushes. If you want to see my review regarding these products, meron akong review. I will put the link down below. Pero ito guys, iba na kasi yung online shop na pinagbilhan ko dati. Iba ngayon. So ito, guess how much? Yung dati 250 pesos. So may mas mumura pa pala doon. And may nakita ko sa mga Instagram na 160 pesos. Ganyan. So muntik na naman ako napabili doon kasi 160 okay na yun sabi ko. So ito guys, maniwala ka sa hindi, less than 15 pesos ang isang brush. O diba? Kasi 10 ito. And these brushes cost at around, no, not around. Exactly 130 pesos lang siya, guys. This is only 130 pesos. The only thing is meron siyang 5 na shadow brushes. Meron siyang 5 face brushes, which is yung meron tayo yung what you call this? The angled round brush, and then we have the flat top Kabuki, and we have another round brush again na hindi angled. Ito yung tapered, which is good for your contour, ganyan. And we have the angled na yung flat lang siya. Same with the shadow brushes, guys. Same lang yung style ng parang mas maliit lang dito. Okay? So, sa brushes na to, madami na kayong magagawang looks. Madami nang may mga pa-smoky effect na yan and everything. So, yun. If you're interested to get this brushes, you can just go to the online shop or the Shopee shop that I will be providing down below. Don't worry guys, I will not be earning anything from that link, okay? Tulong na rin lang natin sa mga online shops, okay? And the only thing, my problem is, ang order ko sa kanila was black and gold. Ata, ang pinindot ko, kasi diba sa Shopee, meron yung mga varieties ng colors, ganyan. So, ipipindot mo doon kung ano, i-click mo kung ano yung gusto mo na variety ng product na meron sila or color. So, pinindot ko yung black and gold or black and silver, parang ganun. Kasi yun yung gusto ko kasi very elegant. And yung color kasi na ganito guys, meron na ako dati, which is pinabili ko sa friend ko. And yun, kaya gusto ko sana na ibang kulay yung mangyaring mabigay sa akin. Kaso, the problem is, ganito yung dumating, and then there was a note na sabi, what do you call that? Out of stock daw yung black. So, ito yung binigay nila sa akin, then sabi ko, nag-message ako sa seller na hopefully next time, i-contact naman nila sa customer nila kung may mga changes sa order kasi para makapamili din sana ako ng color, para kahit ibang color na lang sana yung binigay nila sa akin, yung wala sana. But then, out of coverage area daw yung phone ko. I don't know why. Naka-on naman. But it's okay. Sabi kong ganun. Okay na lang din. At least meron, diba? Hindi ako nabogus na walang dumating na
na product. Yun. So, dahil meron na ako dating ganito guys, ang gagawin na lang natin is ipapag-giveaway natin siya. Yes, you heard it right. Papag-giveaway ko na lang tong 10 pieces na ito guys. And, wait lang. Sa dami kasi ng mask, ayan. Bigyan ko rin kayo ng mask. Okay, ito din yung mga giveaway guys. Tatlo na itong Honey Natural Skincare Mask. And then, tatlo din na Red Pomegranate na from Images. And this 10 pieces kabuki brushes guys. Ito ang pag-giveaway natin for this video. To thank you guys for tuning in hanggang sa end ng video na to. And for having 1,000 subscriber, ayun, pasimula pa lang to sa mga pag-giveaway natin, charot. Unti-unti lang guys, na may mga pa-surprise lang tayo kasi I reached 1,000 because of you guys. So, thank you so much. And I hope mag-enjoy kayo sa channel natin. Ulitin ko lang, ito lang guys yung ipapamigay ko, hindi lahat, okay? Huwag mag-expect masyado. Meron tayong 3 masks na honey and 10 pieces kabuki brushes. I will put all the mechanics down below guys, but be sure to be a subscriber of this channel and comment down below ng something. Basta I will put na lang yung instruction para hindi na mahaba tong video na natin na ito guys. So guys, I hope you enjoyed watching this video and I hope na one of you will win this itong mga pag-giveaway natin na to. Thank you so much. Hindi na ako makapagsalita. So, if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, go follow me with the username Joy of Mia and I'll talk to you guys on my next video. Bye! Mwah!